Kamusta sa inyong lahat mga kapotpot? Naghahanap ka ba ng tutorial kung paano gumawa ng ala video game YouTube intro? Kung hanap mo ay ganitong tutorial, ay nasa tamang video ka. Magagamit mo yung tutorial na ito kung ang mga content mo ay about sa mga video games. Madali lang ang mga hakbang na ibabahagi ko sa inyo. Kaya tapusin nyo lang ng buo ang video para wala kayong malampasan sa mga ituturo ko. Kung bago ang napadaan ka na sa channel ko, ako nga po pala si Marley Andrei. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, i-click mo lang yung subscribe button at yung pinaka-importanting bell para ma-notify ka sa mga latest kong videos. Bago tayo magsimula, promote ko muna yung editing page namin. Para sa mga walang time gumawa ng YouTube intro or outro, mag-PM lang po kayo sa page namin. One day process lang po at makukuha nyo kaagad ang ipapagawa nyo. Hindi po ito libre ha. Okay, balik na tayo sa topic natin. Ready ka na bang malaman kung paano ko ginawa? Tara na at samahan nyo ako. Sa unang step, buksan nyo ang inyong Pixel Lab. Gumawa ng text na ilalagay nyo sa intro nyo. Ito nga po pala ang pangalan ng font na ginamit ko dyan. Ngayon naman po ay piliin ang kulay na gusto nyo. Piliin nyo rin ang gusto nyong kulay ng outline. I-adjust nyo na lang ang size, depende sa gusto nyo. Sundan nyo na lang po ang mga hakbang na gagawin ko kung kailangan nyo. I-click nyo lang po ang icon na yan at i-click ang transparent at piliin ang ultra. Yan naman po ang pangalan ng font na ginamit ko dyan. Sundan nyo na lang po ang mga gagawin ko.
Kapag okay na lahat, i-click lang ang transparent, piliin ang ultra at i-save. Ngayon naman po ay buksan ang KineMaster app. Sa unang step ay i-click ang media at ilagay ang background image na gagamitin mo. Sunod naman na ilagay ang green screen animation. I-click lang ang chroma key at sundan lang ang gagawin ko. Sunod naman na i-click lang ang key animation icon at sundan lang ang gagawin ko. Ganyan na po ang mangyayari dyan. I-click nyo lang po ang icon na yan para matrim. Ngayon naman ay ilagay na ang ginawa natin sa pixel lamp. Piliin ang in-animation na gusto mo. Ang sunod ay ilagay ang inyong karakter. Lahat po ng materials na ginamit ko dyan ay makukuha nyo lang sa Google, YouTube at PixArt. Ipwesto nyo na lang sa mga lugar na gusto nyo. Lahat ng in and out animation na ginamit ko dyan ay fade. Ulitin nyo lang po ang lahat ng mga proseso hanggang sa matapos lahat ng mga ginawa natin sa Pixel Lab.
Ngayon naman po ay ilagay na ang background music at mga effects na gusto nyo. Kapag okay na ang lahat, i-click lang ang icon na yan at i-export. Ngayon naman ay mag-create ng new project at lagyan na natin ng clip graphics. I-click ang media at ilagay ang na-export na video. Ngayon naman ay i-click ang layer at i-click ang icon na yan. Sunod naman ay click ang clip graphics at piliin ang game studio. Piliin nyo na lang ang number na gusto nyo. Kapag masyadong mahaba, itrim nyo lang katulad nito. Kapag okay na ang lahat, i-click nyo lang ang icon na yan at i-export. Napakadali lang gawin, di ba? Kaya kung nasundan at nagustuhan mo, ay pwede mo na rin subukan. Okay, dahil may mga pila ulit tayo nagpa-plug ng channel, tara, shoutout moment muna tayo ngayon. Mega shoutout kay Atina Grace Pineda. Mega shoutout sa The Scammer Squad at pakilike na din po ang page nila. Mega shoutout kay RJ Pogi. Mega shoutout kay Jupiter Torredes. Mega shoutout kay Nika Tutorials. Please mga kapotpot, supportahan at subscribe nyo rin po lahat ng mga channel nila. At tulungan nyo po kami mga small YouTubers na lumago. Maraming salamat po. Kung gusto mong ipa-plug ang channel mo, just comment down below at i-plug natin yan. Calling sa lahat ng mga small YouTubers at nagsisimula pa lang katulad ko. Tara, magtulungan tayo para sabay-sabay tayong lahat sa pag-angat. So dito ko muna tatapusin ang video. Abangan nyo na lang po ang mga susunod kong ibabahagi. So don't forget to subscribe, like, and share. At pakilike na din po yung Facebook page ko. And follow me on IG. Salamat po. Good vibes lang. Bye!